Bagong silang na sanggol natagpuan sa basurahan sa Santo Domingo, Ilocos Sur. May ulat si Ivy Hernando. Tanghaling tapat ng matagpuan ang sanggol na ito na isinilid sa supot at itinapon sa gilid ng kalsada sa Barangay Casili, Santo Domingo, Ilocos Sur. Patungo raw sana sa outing ang pamilya Balmaceda nang biglang maligaw sina Judith ng daan kung saan niya narinig ang iyak ng sanggol. Noong umalis kami, ayaw ko talaga siyang iwan kasi nga nasa kaloob-looban ko na bata yun. Kumbinsido raw si Judith na tunay ang sanggol kaya bumalik siya kasama ang magulang at pilit itong hinanap sa mga basurahan hanggang sa napansin ang supot sa ilalim ng puno. Napansin ko diyan ti saka nga lupot niya ko lampim mak nga baro datoy ko na. Kuna ka na tabi ko, sirip man kuana ko na. Kaya pwede pagsirip na dagi supo adagay mo dagi baby nga mato nagimas mo ti torong na. Bigla raw umiyak ang sanggol kaya agad nilang pinunit ang supot dahil nangingitim na ang labi ng sanggol. Sa kanila dali-daling dinala sa pagamutan. Isang baby boy ang sanggol na may bigat na 2.8 kilograms. Wala pang impormasyon kung sino ang ina ng sanggol. Nagre-review kami ng CCTV malapit dun sa lugar para sa posibleng kung nahagip kung sino man yung may mga bitbit na supot na katulad sa pinaglagyan ng bata. Inilipat na sa Provincial Hospital ang sanggol kung saan patuloy na sinusuri ng mga doktor. Paalala lang sa mga magulang hanggat maaari kung magdidesisyon tayo, dapat panindigan natin. At kung nasa sitwasyon naman tayong ganun, yung legal na proseso na kung gusto nating ipa-adapt sa iba at hindi na lang iiwanan dyan sa kung daan saan. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.